Nahihirapan kang huminga? Wala ka namang hika, problema sa lalamunan at sakit sa baga. Maaaring wala sa mga ito ang health issues mo pero baka magulat ka sa dahilan ng problema mo sa paghinga. Ang paghinga ay isang importanteng bagay na ginagawa natin na hindi na kailangang isipin. Automatic na ginagawa ito ng katawan. Nagiging conscious lang tayo kapag nakaramdam ng hirap o paghabol sa hininga. Ang hirap sa paghinga ay hindi lang galing sa respiratory at heart problems. Narito ang totoong dahilan kung bakit nakararanas ng hirap o problema sa paghinga. Number 1, nagihilik o snoring. Halos lahat tayo ay nagihilik one time or another. Merong taong nagihilik lang kapag pagod, nakainom ng alak, puyat o stressed. Pero meron namang chronic snorer na tinatawag. Ano ang koneksyon sa paghinga? Ang ating bibig ay may mahabang uvula o dangling tissue na nakabitin sa likod nito. Kapag nagihilik, sumisikip ang opening mula sa ilong hanggang sa lalamunan. Habang humihinga, nagva-vibrate at nagbubungguan ng tissues na ito na nagiging dahilan upang ang daanan ng hangin ay mablock. Kaya may difficulty of breathing na nangyayari. Number 2, sleep apnea. Ang sleep apnea ay isang seryosong kondisyon kung saan paulit-ulit na tumitigil ang paghinga o mababaw ang paghinga habang tulog. Kapag nangyayari ito, lumalakas ang paghilik na parang sinasakal sa ingay habang sinusubukan mong huminga. Ang utak at katawan ay nawawalan ng oxygen hanggang magising na hinahabol ang hininga. Kapag may sakit kang sleep apnea, nangyayari ito ilang beses sa gabi habang ikaw ay tulog. Kapag grabe ang kaso ng sleep apnea, higit sa 100 beses na nangyayari sa gabi ang ganitong episodes, go agad sa sleep specialist para makahinga ng maluwag. Number 3, stress at anxiety. Yes, isa ito sa dahilan ng problema sa paghinga dahil sa pagbabago sa heart rate. Nakakatakot kapag nakararanas ng shortness of breath o dyspnea at iba pang problema sa paghinga. Pero common feeling ito. Kapag stressed o worried, ang muscles na nakatutulong upang makahinga ng maluwag ay sumisikip. Kaya bumibilis ang heart rate, parang nawawala ng hangin at hinahabol ang paghinga. Pero tandaan na the more kang magpanic, the more na mahihirapan kang huminga. So, kalma lang. Upo muna o mahiga. I-relax ang balikat at inhale mula sa ilong sa loob ng 4 na segundo. Exhale na parang nagbablow na kandila sa loob ng 8 segundo. Ulitin hanggang bumalik sa normal ang paghinga. Number 4, kulang sa vitamins at minerals. Tulad ng vitamin D na nakukuha sa araw. Napag-alaman sa isang pag-aaral na ang level ng vitamin D sa katawan ay naiuugnay sa maayos na function ng baga. Malaki ang papel ng vitamin D upang ma-maintain ang maayos na respiratory health. Isa pa, vitamin K2. Importante ito sa paggamit ng katawan ng calcium na nakatutulong upang lumakas ang buto. Kapag ang buto ay healthy, mas maayos ang takbo ng oxygen sa katawan. Pula ng itlog, atay at burong gulay ay ilan lang sa pagkaing mayaman sa vitamin K2. Ang vitamin C, vitamin A, selenium, omega-3s, magnesium at zinc ay nakatutulong naman upang palakasin ang baga at ang respiratory system tungo sa maginhawang paghinga. Number 5, walang breathing exercise tulad ng nose breathing exercise. Healthier ang huminga mula sa ilong kesa mula sa bibig dahil ang ilong ay idinisenyo upang makatulong sa paghinga ng ligtas, mahusay at tama. Subukan ang belly breathing exercise, umupo ng diretso at i-relax ang balikat. Pwede ring nakahiga sa kama, isara ang bibig, ilagay ang isang kamay sa dibdib at ang isa naman ay sa tiyan. Dahan-dahang huminga ng malalim mula sa ilong, hayaang mapuno ng hangin ang tiyan. Inguso ang labi at dahan-dahang mag-exhale, ulitin tuwing 5 hanggang 10 minuto. Ang nose breathing exercise ay nakatutulong upang masala ang alikabok at allergens, pinasisigla ang oxygen at pinaiinit ang hanging nilalanghap. Pinatataas ito ang oxygen at maaaring makatulong upang pabagalin ang mabilis na paghinga at tibok ng puso. Number 6, tamad ngumuya. Wala namang mouth exercise kundi ngumuya. At karamihan na pagkain na gusto natin ngayon ay malambot, melt in the mouth, madaling madurog at blended. Mabilis din tayong kumain. Pansin nyo din ba na bihira na ang nagba-bubblegum ngayon?
So, walang pagkakataon na may exercise ang bibig at panga upang lumakas at tumibay ang buto nito. Ang pagnguya ay gumagamit din ng oxygen, ibig sabihin dapat dahan-dahan ang pagkain at pagnguya upang magkaroon ng sapat na oxygen at makahinga ng maluwag habang kumakain. Kasi ang pagkain na naipon sa sikmura ay nagpapasikip sa baga at diaphragm kaya nahihirapang huminga. Kaya nanamin ang pagkain, nguyaing mabuti at take time bago sumubo ulit. Huwag madaliin. Number 7. Mahilig sa processed food. Hindi lang kung paano ka ngumuya na pagkain, kundi pati na rin ang uri ng kinakain ang may epekto sa paghinga. Kung mahilig ka sa processed food, maalat, mamantika, matamis, pataba at pati na rin alak ang maaaring dahilan ng breathing problem. Sa isang pag-aaral, napag-alaman na ang mga taong umiinom ng 5 bote o higit pa ng soft drinks ay more likely na magkaroon ng bronchitis, isang sakit na pamamaga ng tissue sa daanan ng hangin. Ganon din ang mahilig sa processed meat dahil ito sa inflammation, stress at pagdami ng mucus na hatid nito sa baga. Mga dahilan upang ma-trigger ang hirap sa paghinga. Number 8. Wisdom teeth. Karamihan sa atin ay wala ng wisdom teeth. Ito yung ngipin sa pinakadulo ng itaas at ibaba ng bibig. Either pinabunot dahil nabulok o tumubo ito ng pasaliwa o impacted. Ang iba naman nagbe-brace para makorek at maiwasan ng sungki, hiwa-hiwalay o dikit-dikit ng ngipin. So, ang tendency ay lumiliit ang bibig kesa sa normal na tubo niya. At kung maliit ang bibig, ang daanan ng hangin ay lumiliit din at napipigilan ang paghinga. Isa pa, kapag may impeksyon sa ngipin at hindi nagamot, maaari itong kumalat sa ibang parte ng katawan. Maaaring maging dahilan ito ng problema sa paghinga. Kaya ugaliing magpa-dentista at least kada 6 na buwan. Number 9. Pabango. Pati na rin air fresheners, alcohol, hand soap, scented wipes at kandila at cleaning products. Maaaring hindi mo alam pero isa sa mga ito ang nagpapahirap sa paghinga kasi karamihan ng pabango at iba pang fragrances ay gawa sa chemicals na nakasasama sa kalusugan. Alam nyo ba na karamihan sa chemicals na ito ay matatagpuan sa usok ng sigarilyo? Kaya pag naamoy o nalanghap, naiirita ang daanan ng hangin at nakararanas ng shortness of breath at iba pang respiratory problems. Number 10. Hookworms o tiwal. Nakukuha ang parasite na ito kapag naglalakad ng nakapaa sa kahabaan ng lupa na infected ng hookworms o kapag nakainom o nakakain ng mga pagkain at inumin na may nahalong hookworms. Kapag pinasok ng hookworms ang katawan, sinisip-sip nito ang dugo hanggang konti na lang ang matirang red blood cells. Dito na makararanas ng kawalan ng paghinga, panghihina at sakit ng tiyan. Pa-check agad kay doc dahil madali namang magamot ito. Breathe. Kapag may breathing problem, huwag nang hintayin kusang mawala o mag-self-medicate. Punta agad sa doktor dahil baka seryosong kondisyon ito. Dahil kapag nawala ng hininga, alam na kung saan ang punta, di ba? Di naman natin gusto yon. Ikaw, naranasan mo na bang tumigil ang paghinga? Bakit at ano ang ginawa mong solusyon? Tell us in the comments section below. Don't forget to hit the like button, share this video with your friends, and subscribe. So clever you.